Yung putang ina. Hindi ba ba? Angat! Tira! Tira! Angat na! Tira! Ole! Ole! Ano ko na? Yan, huli. Good. Uy, kayo yung bingwit ito tinatangay. Ayaw mo na ulit. Bigyan natin taldo mga biyak yung pag-uwi. Tapos na kayo. Good morning, good morning, good morning. Good morning mga kachoy! Yon, dito na tayo mga tay sa spot sa may pansingan ni Kuya Ben. Yan, kakarating lang natin. So, nauna tayo sa grupo mga toy. Welcome ulit sa aking YouTube channel mga toy. So, kakaiba yung adventures natin ngayon kasi ano tayo, sa fish pond tayo mamimingwit. So, kasama ko dito mga toy yung yung ANC Anglers. Yun. Siyempre, papasalamat tayo sa nag-organize ito mga toy. Si Pitonggo TV yung nag-organize itong tournament na ito mga toy. So, abangan nyo mamaya mga toy. Mamaya, pagdating nila. So, medyo napaaga yung alis natin mga toy kasi sobrang excited natin sa sa fishing adventures na to. Okay. Shoutout nga pala sa mga sa mga kasama natin dito. Si Kabiwas TV, si Philip Robles, Saldo Age TV, tapos si Running Thunders, at saka yung mga members. So yun mga toy, bayad muna daw muna. Binamano sabi ni Kuya. Binamano si Kuya. Nagbibinta rin pala siya ng pamahain. So pwede yung masa at saka bulati. So bibili tayo ng 50, halagang 50 ang bulati. Pag wala kang nahuli, ihuhuli na lang kita kapag may... So yun mga toy, tandaan nyo mga toy. Wala pala dito 0-0. So yun mga toy, bayad muna tayo ng entrance fee. 50 pa pala mga toy yung dito. 50 yung entrance. Excited dito magandang labanan to. May laman ba yan boss? Baka may wala. Oh, meron daw. Wow, hanggang doon pala sa dulo. So dito tayo mga toy kasi medyo malalaki daw dito. Baka di kaya ng budget natin kasi per kilo dito mga toy. Yun mga toy, sit up tayo. Ay, ginagawa. Mga toy, binigyan mo pala ako ng masa mga toy ni Kuya. Free na daw, free. Sinaiwan daw kahapon. So, gamit natin mga toy. Ultralight fishing tayo ngayon. Ang sit-upan natin mga toy. So wala pa yung mga kasama natin. Mag-umpisa na ako toy para makarami. Para maagang ihaw sa kali. Ano mga dali tayo na. Yung pa raw pala ito mga toy. Bali, part pa rin ng Malabon. Kailangan mag-enjoy tayo dito mga toy. First time natin to na walang 0-0. Hirap matulog mga toy kagabi. Siguro sobrang excited. Kailangan medyo malaki-laki siguro, mga size 7 siguro yung hook natin. Yun mga katoy, unang hagi. Kagad. 1, 2, 3. Ginagawa mo, marami isda rito, matang tagal kagatin. Ayaw kagatin. Lahat ang isda dito Sir! Ginagawa mo. Saan yung isda mo, sir? Ayaw kagatin. Ayaw kagatin. No. Ayaw kagatin mga toy. Dito kaya tayo mga toy, tilapia. Yan mga kasi tilapia Dito kaya tayo sa kabila. Ay, may tikling Ayun
Uruwari yung tawag sa amin yan mga to eh. Ayun pare ko yun. May gaan. Meron din pala namimiwas doon mga to eh. Taga saan kayo boss? Kamarin pa kami. Ayun, yan. Si Katoy Dinis mga to eh. Yun. Mamingsing. Anong pangalan ng ano mo, boss? Rojoy Facing. Ah, sige. Roj. Ay, may ano ka rin pala. Ano sa'yo? Ay, bigyan natin mga Katoy ng ano, sticker. Yun. Master Angler. Master Angler. Adventure. Okay, sige. Thank you. Yun. Master Anglers, mga toy, pa-support na lang. Yun, mga toy, lipat tayo. Kahit ba naman dito mga toy, lipat pa din. Bandira talaga. Tayo mga toy. Baka may dalag dito mga toy kasi may mga bakawan. Bakit nakaiga yung floater ko? Hindi pa nga nag-uumpihan tournament, nakaiga ka na Brad, pambira. Nandiyan na sila mga toy, mga grupo natin. NC Anglers, yun. Pero nauna tayo, parang sila yung nakakaalam dito, nauna tayo. Ha? Alas 3 pa ako gising. Excited masyado, grabe. Hirap matulog. So dito na tayo mga Karodjoy. Yun. Tayo ngayon sa ano, sa Pispa ni Ben. Pansingan. So ito, mga palabas ito. Ayan si Mrs. Thunders mga toy. Laging nakaka-supportive yan. Ayan. Mga katoy, safe itong good time eh. Yan. Kape po kayo. Ang morning nyo. Yan mga toy. Sa iyong hippie mga toy, sa ano, sa Patimpalak. Yun. Happy yan. Ano yung papanalunan natin mga? Ay, syempre. Ayan, surprise daw, surprise. Sana abangan natin yan. Frank. Ayan o. Wala pa. Philip Robles. Morning mga Karodjoy. Lagi na lang ako nauna sa ano, no? Yun, si Jace mga toy. Pakapi-kapi lang, mukhang delikadong may hangover na naman tong ito ah. Una ko may tapo. Kuya Luito, andun, Kuya Lito. Tsaka si ano, Kabiwas. Ready ka na daw sa papapanalunan natin? Yung manalo daw, ano, maliligo. Hindi naman nanalo siya magbabayad natin ng huli. Yan ang founder eh. Kuya Lito. Diba? Yun. Ayan, mga to yung ano namin. Magsisegin ako dati. Yung tarpaulin ng ano namin dito sa ano, pansingan ni Ben. Easy Anglers. First tournament. Yun! Ginagawa! Minuto lang bang tournament natin ha. Pagka mabalampas na wala na. Pagtatapos na. Tayo dyan. Ito nga, kumbaga, Ayan. may timbangan ako. Wala. Ayun. Timbangin ko, pipicturean ko yung humahawak saka yung timbang. Yun. Hindi niyo pa makikita yun, ako lang makakita nun. Yun. Surprise, no? Yung ano. Oo, surprise. Okay. Ayos. Woohoo! Excited. Yun, kabit muna kami. Tarpaulin. Mga to, yo. Lagay na. Siguro na. Mga Mga tayo, kabila. Oh. ito ang rules, bawal lahat meron, kailangan may mawawalan. Para meron, Iyak. simil ka mo. Pagtawanan. Para meron pagtawanan. Ganda Para may uniform. mamayabas. Ganda uniform. Oo nga eh. Riding down. Sit up na tayo mga to eh. Wala yun, pagkatama-tama Pangbangus. Pangiyaw lang muna daw to, wala pa sa competition. Para yung iba talagang iiyak, walang premyo. Pwede ba niiyak? Meron pala. Ayan mga katoy, may mga ano tayo, sila nanay, taga Katmon. Malabo. Ayan. Marpelin ko. Ayan si Kasama nanay, ko yung magbili. andun. Ayan si tatay pala andun oh. Mga taga Katmon. Tatay Israel. Ay, si Utoy, ang galing rin pala si Utoy, mamingit to. Malalaki daw dito na yan oh. Ayun, pinakagat na. Ayan, Makagat na ta. pinakagat yata. Oh, yan. Huli! Ay, original! Original. Oh! Ano? Wala kayo dyan! Dito lang yan oh! Iihaw natin yan ka. Ang laki mga choy. Malaki talaga dito. Ba, nakadala. Ay, tatlo na pala siya Lipat tay. kaya ako doon.
Oo nga, kung wala pa. Ay, alam ko na, may anting-anting to si tatay. Tay, ano? Nga ako doon. Bulungan mo naman tayo, anting-anting mo. Wala? No. Sure na sure talaga. Ang malapad mga kasi. Sus, ang lapad mga kasi. Sana all. Nagbabaram na dito. Yan mga kasi, andyan na si Kuya Saldo. Kuya Ed. Saldo Aids TV mga to, yan dyan na. Kuya Saldo Aids TV, yan. Support na lang po, support na lang. Ayan. Okay. 2 hours later. So, break time muna mga anglers. Ano master? Mapagod? Oh, okay lang daw. Ayun. Turut. Food trip tayo mga toy. Iyo. Ayos. Alam ko mag-umpisa ng alas 10, Tayo mga tayo. Ayun mga toy. Ayos. Mukbang. Ayun, may pangimagas pa pala yun. Yun. Dulong. Yan. Yun mga katoy, kain na tayo. Kain muna kami. Yun. Wala si Kuya Santo, wala. Hayaan mo na muna yung bingot. natin taldo, mga umiyak yung bagoy. Tapos na kayo. Kuya Reto, yan. Si Philip Robles, yun. Si Kuya Jess. Sige lang. Kabiwas, Riding Thunders. Yun. Pitong gugo. Sige. Yan ang guwapeng. Wasan na si Kuya Saldo. Kuya Saldo! Makanan tayo na! Ay mga toy, kain tayo. Sabaw ha? Kalimutan ko tuloy mag-live. Ay, oo nga kuya. Live ko kuya. Sarap po. Kain po. Ito ka na kuya? Mm. 1 hour later. Oo. Yun. Second prize natin, palaki up. Hindi, tilapia lang. Gusto din, tilapia. Tilapia? Jaguar, tilapia. Tilapia ba tilapia? Arroyo. Jaguar, arroyo, ano. Papagala. Karduli, wala. First prize. First prize, reel tsaka accessories. Second, 500. 500 pesos. Okay. Tapos, Third prize, Ano, ano ba maganda? secret muna. Secret. Okay, secret muna. Yung third prize. tapos yung mga consolation prize, wala na, para na yun. Wala mo rapol eh. Okay. Rapol ba? Paparapol na si Uzi ng tag-isang daan. Sige, ako na ang parapol, tagsandaan. Tatlo lang na parapol, 300 lang. Tatlo rin kay Joy. Ayos, 600. Magkakaroon na! Wala mo paglayabas. Hindi siya, may floater si Kabiwas. Floater pala yung okay Okay. sa'yo. Kala ko akin na yun. Yan mga katoy, mag-uumpisa na kami. Taas para ka siya. Hindi ka na yan. Alas 12 Mamaya. mag-uumpisa ng tournament. Oo, Alas 12 mati. Kachiki na kagat. Uy! Nawala. Sus, Ginoo. Ay, wala. Pambira, nawala mga toy. Nakaka-enjoy naman ito mga toy. Yun mga kate, nakadali na ako. Si ano, nakulap to. Jaguar. Ganun pa lang ibit nito. Oo. Maliit Kala lang. mo naglalambing lang. Yes. Sarap naman talaga. Oo, ang laki ah. Mayroon pang lima. Kasi nakaisa pa lang din tayo. 2 oras na Kala ko pag face stand mga kasi. Unlay strike. Unlay strike pa rin ito yung kasiyahan. Kasi yung iba mga kasi, yan, ang dami namin dito. Maya talaga may nakakahuli. May naiyak na mga kasi kasi walang makuha. Yung kasi po dito. Gato yung sayo ng ano dito ng gato yun. Kahit pag ganun lang. Makagatin man na rin. Oh, yan na!
Subdivision! Ay, nakawala! Nakalas. Eh, ginulat mo eh! Ang laki sana na yun. Mabalaktot sa turad ko eh. Ay, ang laki mo. Ganda. Tama. Yung pinakamalaki. Kaya nauupo sa akin, pinapuntan ko lang. Ang galing, kusang nawawala. Kaya naman oh. Para gusto ko dyan ah. Dami rito, dito lahat. Siguro na rin yung pangkat na ano. Uy, ano naman? Sige. Galit. Wala. Wala. Ay, bulasan na. Talaga. Ang ganda. Naku, nainitan niya pala. Naiinitan niya kaya nakakawala. Ano, kaya talaga wala. Ganda rin natin. Nakikita yung bulati Oo, kaya nanak mo. kaya... Kachoy, try mo ano, yung sa dulo lang taga, maliit lang. Ganito ka dito. Para madali mo siya agad. Ganito. Ay, Yan, tas maliit. iyan mo lang sa dulo ng taga. Sa dulo. Malit. Yan, okay na yan. Yan. Ano ito eh, may tip. may tip. Galing pa ng New Zealand yan mga tiyo. Tip niya. Alam mo, nunala kita kasi. Walang yan sa akin, ang layo. Visit. Ganyan, malapit masyado dyan. Nagkakasiyahan na sila dito guys. Kaya, May tournament na kami din. kaya. Dali. Talaga naman, oh! Wala. Ka-floater yata talaga to eh. Wala na. Kinain yung floater eh. Kinain yung floater. Wala. Oh, yan na. Dali sa Mason. Sandali lang, kuya. Malaki. Ay. Nakadali si kuya. Yan. Nakatali si Pierre Ayan, yan. kuya Rian yun. Woo! Jason. Wow! Ang galing. Sumabit. Yun. Parang sa buntot agad. Yun. Ayos. Ayos. Salot! Si Pian dito, dumikit. Wala nang gumagat ah. Talagang alam na, no? Jokes. Ayan, si Kuya. Kuya Ed, Saloid TV. Yun. Tunggo TV sa yung hepe. Ayan na! Wala lang naman. Ginagawa mo! Asa na? Dito na! Yan, huli oh. Yan, ima pa. Nakawala mga Parang awa mo na. Nakakaya naman sa mga kasama ko. Nakakaya sa'yo siya yung hippie ng ano siya yung motor na ito kaya makawala. Eh, ako lang yan. Mas masigaw ko sa inyo. Kasi okay. Nakakagis mo lang si meron na grabe naman yan. Excited. Hagis mo lang yun, ha? Buti na lang, malayo-layo tayo. Eh, ano huli nyo? Bakit kayo sigaw dito? Hinagis pa lang namin. Ay, para na yan! Napakagis tayo, masaya kami. Agis pa lang Hagis nila. pa lang yun. Camera kayo! Ang tinding lang, lumulusot. Talagang nilulubog niya, no? Biglang nawawala. Huli kayo eh. Relax muna tayo. Relax mo lang muna. Relax lang.
Ayun na naman oh. Nagkakayarian na. Yun pala. Yung ano mga katoy. Lilit lang, kaya hindi ko na sinasadya. Paramihan na lang. Hatulan Center. Yan o. Timbangan ng masa. Di ba? O, sito na. Sana timbang. Tingnan natin kung magpatay! Ayan o. Wala nakakita ka kanya. Kusang. Bawal yan. Ang galing naman ng baby mo ah. Maliit. Ang maliit. Yun. Pagka ganyan gano'n. Sayang! Pakabak! Point 3. Ayan si Kachoy Lito mga katoy. Gumagawa ng special ano, kamain. Sliced bread. Okay, boss dito yan. Lataay siya na. Biwas lang din mga katoy na. Kuday. Yun, dapat makaan na ako. Dalawang bang basta. Wala mo nakawa naman sa'yo. Dalawa. Wala, nagpahinga na tayo. Hindi natin mababato yung walang kalay. Ay, anong oras na? Sino tahimik na? Galing niya ano dyan. Siya lang talaga puta na katadaan. Bakit ko tayo magkaban? Ha? 0-5. Hindi ganito inaasahan ko! Ako lang mga ginagawa. Oh, ang galing oh. Iniikutan muna bago kagatin. Oo, yun oh. Siguro, ariya ko. Iniikutan yung filter ko muna bago kagatin nila yun. Oo, di ba oh. Sige, kagatin mo na boy, kami. Ayun! Ay, ari! Malaki yan, malaki. Baka masama tayo. Oo, nasa na. Patapos. Walang laman. Ba't gano'n? Hindi ganyan. Sinasabayan yung ng model. Alam mo walang laman. Laki nun, parang lapad yun na kasi. Dito na mga katay, dito na eh. Sayang. Sayang mga katay. Bakit ganyan yung ulo? Baga naman kaya pang gusto niyong mangyari. Kailangan lang muna. 1, 2, 3. Boss, speed. Oh, higa dito. Bakit po? Yan. Eh, burati ka eh. Naranasan ko muna yung ano, magbangus. Bago ko mag-isda. Oh, dapat yun. YouTube yung ano. Ang dapat yun. Ay, naman pa ito eh. Kasi tasabot ako sa iyo. Ayan na. Ano yun? Baka lang. Hinihili. Huwag mong galawin para di gumalaw. Kala ko hatak na yun. Ginagalaw mo kaya gumagalaw. Masaya na ako para sa inyo. Kapalitan ko na siya. Talo po yan na rin. Nanahimik. Doon mo dito halo-halo. Papalitan ko na siya. Ako naman, mahuli niya, di ba? Nanahimik. Ganda ng shooter ko ano, para ay pambomba ng luto. Ay, planuhin na yung susunod kung saan tayo. Oo. Tarnati tayo, tarnati. Cavite? Yung ano naman madadali ron? Ala, Cebu.
Doon ako may baka doon ako swerte. Hindi na maganda. Kami naman. Ginagawa? Saka na ako rin, dalawang bangus. Saka isang ano, yung Jaguar. Naku, na-break ata yung kay ano. Mas malaki yung kay ano, Derlito. Ay, oo. Yung ano, Jaguar. Tilapia. Yari yung 500. Nasulot. Nasulot! Kikiluhin. May kikiluhin naman. Ah, hindi. Kinapya pala ni Chod lang. Ayan mga toy, si Kabiwas TV. Nakawala mga toy, sayang 500. Ayan, dumulas. Bumigay na nga sa akin si Kuya Edson, sabi niya wala na daw eh, kaso nalaglag. Malaki yung panalangin ah. Yan mga toy, mukhang ako lang ata mga toy mahina, nilalang. Ayun, yun. Ayan, nadalawa oh. Ate, papatimbang natin to, mga Jaguar. Picture na lang, sige. Okay. Yun, nakadali si Kuya oh. Good size din. Yun. Ayos. Good size. Taas mo na lang. Yun. Yun. Kay Philip na puntos yan. Yan mga toy, nakaapat pa lang ako. Siguro dun tayo lalaban sa paramihan. Tayo ng ano, Jaguar ulit. Ganda ng ano mga toy. Di tayo nanalo mga toy sa ano, sa Patimpalak. Baka wala natin doon mga toy. Balik natin. So ang nanalo si Bailan na sa third. Tapos second si surprise daw muna mga katoy. Kalito yung kaya saldo yung second. Aba, ayos ah. Ayun mga katoy, secret lang muna kasi para excited sa kanila. So tayo mga katoy, nga tayo tayo mga kanina mga katoy, kung alam nyo lang kanina sa video ko mga katoy, mamaya nakakuha tayo ng ano, 4 tilap. So nanalo sa paramihan 7. Yan si Kachoy Raylan. Yun tayo mga katoy, consolation prize. Ayan mga tayo, ito yung papremyo ni itong Go TV mga tayo. Yan. Mga premyo niya. Ito, surprise daw kung sino nagwagi nito eh. Yung ating second, wala namang talagang mangyayari. Talagang may award na, malalaman na yun. Yun. Si Boss, Saldo. Yung first, tumimbang siya ng 345. 3.45 grams. Ang tanong, sino yun? Ang tanong, sino yun? Nag-hati-hati ba? Alam ko, parang si Boss Lito yata yan eh. Siyempre, yan, si Boss Lito. Ayos. Second natin ay si Boss Saldo. Kanya yan. Wow, sana all. Sana all. Sa'yo lahat yan. First, Yan oh. First. Yahoo! Nagyan tayo. Thank you. Anglers. Inulan.
Ay, video pala to. Ito yung nag-champion mga Choy, oh. Five fingers lang. Ganito lang yung nag-champion mga Choy, oh. Parang ganito lang yung nag-champion mga Choy, oh. Libre yung ano, arroyo. Champion, kasama mo na yung champion. Yun. Yun mga Choy, uwi na kami mga Choy. Nakapag-base na mga Choy, grabe. Yun mga Choy, uwi na kami. Maraming salamat mga ka-Choy. Yun, oh. Okay. Thank you.